What's up sa inyo mga eskalwag? Andito na naman tayo at nangunguha kami ng kasag at sinisikop namin at pinapana namin ng uban na sobra pa talaga napakalingaw talaga ikuha kay mamamaak talaga. Nagagwantis pa talaga sila si Dodong pero hindi talaga makatalab kasi pumaak talaga pag ayo sa ilang kamot at mapulapos talaga ang paak. Sobra pa talagang napakalami na igluto ng kasag na to. So what's up mga eskalwag, ngayong gabi na to ay manuno kami ng kasag at ito ang ipofood trip natin ngayon. Dito ay nakakita na si Adjon ng kasag at sinisikop na niya dayon. Dito ay pinipisga niya pag-ayo para hindi yun talaga siya mapakan. Sobrang napakalami pa talaga kapag mapakan ka nitong kasag at sinusurbol na ni Adjon para hindi talaga siya mapakan. At yan pa aming nasikop, usap pa talaga kabuok. Dito ay binabali ni Dodong ang bato at naa talaga yung mga kasag na masok lang talaga sa mga lapok. Kinuha na niya at hininaw muna niya sa tubig at muntik pa talagang makabuhi kasi namaak na sa kanya. Siyempre hindi na niya pinasaylo ni Dodong at kinuha na niya dayon baka makabuhi pa talaga at sinod na niya sa sudlanan. At dito ay nakakita pa siya ng lain niya kasag at nagpasok-pasok lang talaga sa bato at para talagang dili makitaan. Dumagan pa talaga ang amaw at hinakop na dali-dali ni Dodong para talaga masud na sa sudlanan. Sobrang napakadali lang talaga manguha nitong kasag at sobrang dali lang talaga mo mapaakan nito. At sa mga oras na to ay kinuot na talaga ni Adjon sa ilawom sa bato kasi pumasok talaga ang mga kasag at ito na kinuha na niya, winaswas na muna niya sa tubig at sinusod na niya sa sudlanan at dito ay nakabuhi pa talaga at nahabilin pa talaga ang paak niya sa kamot niya para talaga kunong sobra pa sa mangusi. Hindi na namin nagukod pa kasi pumasok na talaga sa ilawom sa bato at hindi na talaga malulukat ang bato at nakasikop na din si Tasan at sinusuguro niya talaga baka kasi mapakan daw siya. Idinuduot pa talaga niya sa lapok para lang talaga hindi siya mapakan at hapit niya siya mapakan at dinuduot niya talaga pag-ayo para hindi yun talaga siya mapakan at winaswas niya sa tubig. Naghinay-hinay talaga siya pag-ayo baka kasi yun talaga siya mapakan at sinusod niya dayon sa sudlanan at pinakita-kita pa niya. At sa mga oras na to ay nakakita talaga si Dodong ng kasag na pumasok pa talaga ilawom sa bato at kinukuot na niya at ginamitan niya ng duha ka kamot para dali talaga mugawas ang kasag at ayan na nga nagungong na sa bangag. Kinulkog-kulkog talaga niya siya ng duha ka kamot para lang yun talaga mugawas at ayan na nga nakuha na yun talaga ni Dodong at pinipisga na niya pag-ayog. Bahala na kalapok talaga. Ginamitan na talaga niya ang duha ka kamot baka kasi talaga pumaak sa kanya at dinali-dali niya pagsud sa sudlanan. At dito naman ay pinanaan lang namin ang kasag kasi nagungong talaga sa bangag niya at dinali-dali na talaga namin sa pagsud at pinakpaak pa talaga ang guantes niya sa kasag at nakakita na naman kami ng lain at pinanaan lang namin kasi nagungong siya sa bangag niya at sobrang napaka-sharp shooter pa talaga nila kasi naiigo talaga ang kasag na sobra pa talaga napakadako at sinusuod na dahil niya sa sudlanan. Nagpangawhat pa talaga ang kasag, gusto talaga niya pumaak siya. Nakakita na naman kami ng kasag na nagungong talaga sa bangag at pinana na lang namin. Naiigo talaga, sobrang napaka-sharp shooter yun talaga nila at hindi na sa pagdugay-dugay kinuha na namin dayon baka kasi talaga makabuhi pa at sobrang napakadako pa talaga ng kasag na to at nabuka-buka pa talaga ang paak niya at dali na dahil na mo sa pagsud sa sudlanan baka kasi talaga makabuhi pa, anugo na kayo. At sa puntong ito nakakita kami ng kasag na sobrang talaga napakadako at sinikop na din ni Adjon at napaakan pa siya sa kamot. Binali na lang niya ang paak sa kasag para makuha talaga sa iyang kamot. Sobrang nagkaguliyang talaga kami kasi nanaop talaga ang paak sa kasag sa iyang kamot. At ayan nga, umambak na ang kasag at nalungis na lang niya ang paak. At sa mga oras na to ay nakakita si Adjon ng lambay at hindi na namin pinasaylo-saylo pa. Kinuha na namin dayon kasi sudan na to. At sinusod na niya sa sudlanan, sobrang nakisi-kisi pa talaga ang lambay. At dito ay nakakita kami ng tama at hindi na namin dinagay-dugay pa. Pinunit na dayon ni Adjon at pinapaak-paak niya at pinangot niya talaga, hinaplos-haplos. Sobrang nalingaw talaga kami kasi pumipilit sa naong niya. Sobrang napakadaghan na talaga ng kasag namin na nakitaan. Sobrang napakalengendary talaga nila manikop. Dito ay pumasok talaga ang kasag sa bato at hinuhuho namin sa sudlanan. Hinulog-hulog na talaga namin sa pana para talaga mahug sa sudlanan namin. At dito ay nakakita pa talaga ng iba si Adjon na lambay at dinadala na namin. Hindi na namin pinasaylo-saylo pa agad. Ubay-ubay na talaga ang nasinikupan namin na kasag. Dito ay nakakita na naman kami ng tama at sinikop na dayon ni Adjon. Hindi na niya pinadugay-dugay pa. Iningkib na niya dayon na sobrang hinaplos-haplos talaga niya para talaga maluya ang tama. Pagkatapos initsa na dayon niya sa sudlanan. Nagkamang-kamang pa talaga ang tama at ito na naman nakakita na naman kami ng tama. Sobrang nagsunod-sunod talaga ang nakita naming tama at kinuha na dayon niya at iningkib na niya dayon at hinaplos-haplos na niya para maluya talaga ang tama. Sobrang napakadaghan talaga ng tama dito sa baybay namin. Sinusod na dayon ni Adjon sa sudlanan para talaga hindi makabuhi at sobrang namilit-milit pa talaga ang mga kasway niya at tinatabangan na nila sa pagkuha sa kasway sa kamot ni Adjon kasi hindi talaga yun mamumuhi, mamimilit talaga sa kamot mo. At ito na, papauwi na kami padong at sobrang nangasaag pa talaga kami at nangarsadan lang kami pag uwi. Hindi na talaga kami makabalik pa sa giagian namin kasi taob na. At ito na nga, naaabot na kami at ililimpyuhin na natin para maluto na. Iyayabo na namin tanan at ito tanan namin kuha na sobra talagang napakasakto na ito lutuin. Sobrang napakasarap talaga nitong kasag at tama. At ito tanang nahuli namin na tama na sobra talagang napakalami nito. At hinugasan na namin ang kasag at yub-yub na namin para matangtang talaga ang mga lapok-lapok. At hinuhugasan na din namin ang tama para talaga malimpyo. Tapos na kami sa paglimpyo at ayan na nga, naghahaling na kami para maluto ng ating kuha. At inandan na namin ang lamas at hinihiwa na namin daan at inapila na namin
namin ng sili para maghanghang talaga ang sudan natin at para magkaalboradas pa tayo talaga ikahuman. At ilulunod na ng ating daan ang mantika. Pagkatapos ay isusunod na sa paglunod ng ating mga ahosins at ibubuyok na lang natin yan tanan para madali. Pagkatapos ay ukay-ukayin para talaga magisal ang sili at tumanghang talaga ang kasag natin. At pagkatapos isusunod ng ating mga kasag na sobra pa talagang napakalami nito. Ilulunod na natin at kinukukukukho na ni Adjon ang kasag at para talaga masud sa kaldero. Pinamitan na niya ng luwag baka kasi talaga mapaakan pa siya og kamuton niya. Buhi-buhi pa talaga ang uban dyan at inukay-ukay na niya para talaga yun masagol ang tanan. Pagkatapos ay binutangan na ni Adjon ng oyster sauce para talaga lumami ang kasag natin at ibinuyot-buyok na niya ang oyster sauce sa kasag natin na sobra talagang napakalami yun nito. Pagkatapos ay niliyab-an na namin ng usa ka galon na tubig para daghan talaga og sabaw at inukay-ukay na dayon ni Adjon at tinakuban na niya at pabutin na natin ng 20 hours. Inukba na ulit ni Adjon ang kaldero at ilununod ng ating tama at nagaso-aso pa talaga ang kaldero. Ayan na nga, ilununod na ni Adjon ang tama at sobra talaga napakalami pa talaga nito at may isda-isda pa tayong gamay. Hubas na naman ang kanon natin na mais nito. Inukay-ukay na ni Adjon pagkatapos niyang ilunod para yun talaga malata ang tama at tinakuban niya muna at tinimplahan na natin ng maraming daghan na asin at para maglasa-lasa talaga na dagat. Pagkatapos ikuto-kuto na natin sa kasag natin. Sobrang napakalami yun talaga nito at magtuto talaga ang laway nyo. Pagkatapos ay tinilawan na ni Adjon kung sakto na ba yun talaga at bubuyukan na natin ng Sprite para talaga magtamis-tamis ang sabaw. Yan ang mga sikreto ng mga chef cook. Galing pa talaga sa itom ang libro sa pagtimpla. Pagkatapos ay ukay-ukayin na dayon para malo-halo na talaga ang Sprite at mga asin-asin. Makapanado ka talaga nito magtanaw kasi sobrang napakalami talaga yun. At ayan na nga, hinahaon na namin kasi luto na. At pagkatapos isahaob na natin ang ating hukaran. Pinaplastar na natin ang ating hukaran at ito na ang ating mais na bahaw. Sobrang napakalami talaga nito. Binubuwag muna daan namin ang mga bahaw para talaga na talaga pag-ayo. At ito na nga ang sudan natin na sobra pa talaga napakalabas. Sobrang lami talaga nito. At hinuhukad na ni Adjon at binutang-butang na niya sa kilid. At sobrang napakalami talaga ng tama. At ito na nga, iyabo na ni Adjon ang sabaw na sobra pa talagang napakalami nito higupon. At mangangaon muna kami kasi sobrang napakagutom na. Seafood ba? Ano rin? Ano rin? Look, bahog. Pundok ang kanyang ako na. Tingin ka naman ako. Bahog. Bahog dito eh. Ang bako. Oy. Asin ba? Malumuutan ng kafe niya nga. Kaya sana lok. Ta. Sa mga nakarelate nitong sudan na to at nakasuway na nito, i-share at i-like nyo itong video para mas madami pa tayong mapupud trip. Bye na sa inyo.